So, ayun guys, welcome back to my channel. So, nandito na naman tayo sa pasyalan. Nandito kami sa tabing dagat guys. And nag-aabang kami or mag-aabang kami ng fireworks mamayang 7 yata. Hindi ko sure kung 7 siya mag-start or 6. I don't know. So, every year, ginagawa ito ng New Zealand dito sa may tulay, sa may dagat. So, ano siya, putol na. Nandito kami guys. And 5 PM na ng hapon ngayon. And first time kong manood ng fireworks talaga sa totoo lang. Hindi pa ako masyadong nakaka-experience ng mga fireworks. Yung mga ordinary fireworks na katulad ng mga Christmas sa atin, 'di ba? So nakakita tayo ng mga fireworks na ganun. But yung ganitong bongga na talagang government o yung na talaga, yung talagang hindi ko na masabi, oh my god. So ayun guys, kasi ang sobrang lamig talaga dito, kitang-kita nyo naman, di ba? O tapos hello naman, nasa tabing dagat pa kami, tapos ang lakas ng hangin. O kamusta ka naman? Sobrang lamig talaga guys. Tapos yung suot ko lang, sobrang nipis. Parang tamang tamang akala ko hindi siya ganito kalamig ngayon. Pero wow guys, sobrang lamig talaga, promise. Nanginginig na nga ako eh. Hindi ko alam kung kaya ko pang maghintay ng hanggang 7, hanggang 8, oh my god. Whew. Ayan, di ba ang linis ng New Zealand. Ayan, tara, punta tayo dito muna sa tabing dagat. Ayun, gusto ko ipakita sa inyo yung tulay yun, yung sinasabi ng tulay. Okay? Ayun yung tulay guys. Ayan yung tulay. Yan yung tulay na putol. Then, mamayang gabi maganda yan guys. Yung ilaw-ilaw na yan. Okay? So, hintayin nyo guys. Dahil hihintay rin namin yung na yun. Yung fireworks. So, ayan. Gabi na guys. Oh my god. So, manood muna tayo ng mga banda-banda dito. Or kumain tayo. Yan. Diba? May banda guys. Oh my god. Tara, manood muna tayo saglit. Meron pala dyan, hot spring yan, di ba? Oo. Sige, titigan mo pa. Meron nga eh. Matikunan mo. Ganyan kadami ang tao guys. Pero nanginginig na ako.
Videohan mo. Videohan mo kaya, Han. Yan, mag-video ka dyan. Videohan kita? Hindi, videohan mo yan. Mag-video ka dyan.